Hi mga kaibigan, it's me Madeline Dogueles. Welcome back sa ating YouTube channel and Facebook page. So for today's video, i-share ko po sa inyo ang home remedies o mga gamot sa dry coat sa natural na paraan. So una po, masahe sa dibdib at likod. Kapag may dry coat, parati na ring nanakit ang dibdib at likod. Ang pagmasahe o massage gamit ang maanghang na linen mint ay makagiginhawa sa pakiramdam. Pangalawa po, uminom ng salabat. Ang luya ay mabilis na nakakapaginhawa ng dry coat. Paghaluin ang kaunting ginadgad na luya at isang kutsaritang honey or pwede ring kaunting asukal sa isang tasang mainit na tubig tsaka inumin. Mas masarap ang salabat na gamot para sa dry coat. So pangatlo po, iiwasang ma-expose sa mga polusyon. Ang usok na galing sa sigarilyo at alikabok ay pwede maging dahilan ng pag-ubo, kaya't ugaliing gumamit ng face mask kung lalabas sa bahay. Disclaimer: ang mga remedyong nabanggit at mga natural na paraan ay makatutulong upang gamutin ang dry coat. Pero tandaan, kung hindi talaga maalis-alis ang dry coat sa kabila ng pagsagawa ng mga paraang nabanggit, magpakonsulta ka sa doktor. So yan lang po ang home remedies o mga gamot sa dry coat sa natural na paraan. So sa mga baguhan pa lang sa ating YouTube channel, don't forget to like and subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. So God bless. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye.